foringi mungkasi ulam na kashakam. Shim tutisi kanini sa tusi hai. Ngasa ngash kasam nanani ngada kam kari na nata shipshi. Kam kawiri na bachi amana jujishlam sa all the zerda Shadow long dulungi na sangkome de jarshiri weri na lungjang ta egona na nimasin kamchana rushi. Kukanai garnanga samana nang dugushla nungo na nimasin changbe iye huwa kasha kanchi na de shana tam na limshini. Na tra idang tita ang sana chango kada angi na chari medunga da Mana jinet adamet lanchini Yahuwa sakshena puna magamang takniya roshi. Walang nagagang sang dabanang sinang shari kasada kanglamat siya. Na puna na magong rawan mazidiya awat rishrungo wa iya Yahuwa saksharingo. Wakana zata jangjang na churiga buti shari dan nilunga. Ngasa Yahuwa ang dedika sa mengalni ang idesaka sa ngawashimoshini. Karariya wani ang pei ang shongshi we ang sa peka dazidazangwa para Yahuwa iga ang shongshi lika dazidazangwa. Dinalawang lagunang shunga na luna gunang ishin igan alam. Hawa mani walong na gamsumazan na luna madam teshla shaya juga luna lang madam Zina wadong na long sing masya madam fuwa na shurunga kapana ngada thoma tamshi. Ang abang wurtan na lapad yang long ana ang agway wurtan na magamlong ng dugong lunam ng ala. Ang chari na degulami na ang dedungli siyang megamong zala. Ang tajim shi lapad ang nagan siya syutong iya ang iyang manachiri ina degulam na Yahuwa ina zinataka niraga ang kera siya zungana ang chunga nimulang isang siya nga. Ang siya niraga riyang diwala na muna marmarmi kanisya nga tadai. Masa dungwa zinan ng rawan siya na tangay siyapsina negam kanimarani. Makawari na namasin na pagan siya ilong na nalangjang na siyapsilang ng iyalang Wakanain rachata panan mana dia bungun ngone na higa mana tablo na yosh de gaban ras ran ralang na yip de gab gashma se yip anungo Chana nang chura wa de shama henang samagam ri gashitin rai sang ras ran ra Pawala mani Yahuwa na shakam shira ina na hiwala puntakan ni ang isha na Amen. Shang madam, shang madam,